5 lugar naman po sa San Nicolas ang nakatanggap ng mga kagamitang pang-edukasyon at pang-komunidad mula sa lokal na pamahalaan. Isa sa mga nakinabang ay ang Baliko National High School na tumanggap ng mga lamesa, upuan at mga gamit pang-konstruksyon para sa kanilang science laboratory. Sa mga parang elementarya, isang canopy ang ipinagkaloob sa Pastoran Elementary School, habang 2 telebisyon naman ang naibigay sa Sapinit Elementary School. Samantala sa mga barangay, 200 na metro ng blue pipe ang ibinigay sa Bensican, habang isang Jetmatic naman at 2 GI pipe naman ang pinagkaloob sa Kalanutian. Ang mga naturang kagamitan ay mula sa pondo ng Special Education Fund or SEFA 2025 at sa donasyon ng lokal na pamahalaan ng nasabing bayan sa layong makatulong sa mga nangangailangang paaralan at komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.